suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Magandang gabi po sa bawat isa sa atin. Muli, tayo po ay sama-sama sa ating programa sa gabing ito, ang Tinig ng Pag-asa, na kung saan ito ay ginaganap tuwing Tuesday, Thursday sa ganap na ikapito ng gabi. At before anything else, I would like to greet our co-pastors, our co-workers, leaders, at of course, ang ating minamahal at ginagalang na Bishop Leo Bidanya at ang kanyang may bahay, Reverend Stella Bidanya. Magandang gabi po sa bawat isa sa atin at maging ang mga nanonood at nakikinig mula Luzon, Visayas and Mindanao at maging sa labas ng bansang Pilipinas. Good evening po. So, sa gabi pong ito, ang ating pag-usapan ay sa aklat ng Joshua chapter 1 verse 11. Ang sabi po rito is, libutin ninyo ang buong kampo at paghandain ang pagkain ng mga tao. Sa ikatlong araw, tatawid tayo ng ilog Jordan upang sakupin ang lupaing ibinigay sa atin ni Yahweh na ating Diyos. Isa pong mapagpala doon sa pagbasa natin ng salita ng ating Panginoon. At napakaganda po ng ating temang ito. Patungkol ito sa pagko-crossover natin o pagtawid natin sa kabilang pangpang o sa kabilang ibayo, na dapat ano ba ang dapat nating gawin. So before anything else, tayo po'y manalangin. Panginoong Yesus, marami pong salamat sa hapon po ito, sa buong araw na kung saan kami po'y inyong pinatnubayan, ginabayan, iningatan, binigyan ng kalakasan, gising na isipan. At Lord, na nandoon ang iyong laging provision sa amin. Salamat po sa aming pamilya, sa aming trabaho, sa anumang negosyo man, O Lord. Salamat po, O Diyos, sa iyong patuloy na pagbibigay ng pagpapala, O Lord, at guidance sa bawat isa sa amin. Patawad, O Lord, sa aming mga nagawang kasalanan, mga kasalanang naisip, O Lord, at nagawa. Patawad po, Ama. Salamat po, Lord, sa gabing ito. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, yun po yung instruction ni Joshua doon po sa Joshua chapter 1 verse 11. Na sabi niya doon sa kanyang mga pinuno, libutin ninyo ang buong kampo. Libutin ninyo ang buong kampo at bigyan nyo ng instruction ang mga tao na magsipaghanda sila, lalo na sa provision nila.
At pagdating ng ikatlong araw, tayo ay tatawid sa kabilang ibayo ng ilog Jordan. So sa gabi pong ito, ang title ng ating topic is about needs to know before crossing over. Ano ba yung mga dapat nating malaman bago tayo mag-cross over o tumawid o maglayag sa kabilang ibayo o sa kabilang pangpang? Number 1, crossing over needs a clear direction from the Word of God. Napakahalaga po niya ng mga kapatid, na bago tayo, sabi nga, yung pagsunod natin sa Diyos, yung pagtanggap natin sa hamon ng ating Panginoon, na ihayag ang kanyang kabutihan, kailangan mayroon tayong clear direction mula sa kanyang salita. Kaya nga, ang sabi sa Joshua chapter 1 verse 8 to 9, keep this book of the law always on your lips, meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Verse 9, I have not commanded you. Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad ang lahat ng nakasa doon. Sa ganon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Tandaan mo ang bilin ko, magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matatakot o mawala ng pag-asa, sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta. Ito po ay isang promise ng ating Diyos sa kay Joshua habang nililid niya itong mga Israelites na ito papunta sa kabilang ibayo ng ilog Jordan. So, huwag matatakot, huwag mangangamba, okay? At ang Diyos ay laging sumasa kanya. Mga kapatid, ang Diyos na tinatawagan ni Joshua, ni Abraham, ni Moises, ni David, right now ang Diyos na tinatawagan natin. So, kung ano yung promise sa ating mga ninuno during that time, maaaring magaganap din ito at mangyari sa atin ang mga promises na ito. Magtiwala lamang tayo sa Kanya. Kaya, sa bawat gagawin natin, para hindi tayo malito sa ating mga pagko-crossover, sa ating pagsunod sa Diyos, lagi tayong, sabi nga, may clear direction, guidance mula sa ating Panginoon. Sa anong pamaraan? Sa pamamagitan ng pagsaliksik, pag-aaral, pag-meditate ng kanyang salita. Dahil doon, higit tayong makakalapit sa kalooban ng Panginoon at malalaman natin kung ano yung mga iba pang mga instruction na nais niyang ibigay sa bawat isa sa atin. At ang number 2 rito, crossing over needs a readiness to undergo suffering and loss in serving the Lord. So napakahalaga niyan mga kapatid. Tandaan natin, kailangan natin yung kahandaan. Determinado tayo. Saan man tayo pupunta, ano man yung ating gagawin, lalo na sa paglilingkod natin sa ating Panginoon, dapat handa tayo. And we are very much willing to accept any testing that might be happen in our lives. Sa ating mga buhay, kailangan handa nating tanggapin ito. Kailangan handa na tayong sabi nga ay umaksip nito at ma-overcome ito. Para sa ganun lalo tayong makasunod sa ating pagko-crossover. Para lalo tayong, sabi nga, ay magawa natin yung kalooban ng Panginoon. In Joshua chapter 3 verse 5, sabi rito, Joshua told the people, sinabi ni Joshua sa mga tao, consecrate yourselves, for tomorrow the Lord will do amazing things among you. Sinabi naman ni Joshua sa mga tao, linisin ninyo ang inyong mga sarili sapagkat bukas ay masasaksihan ninyo ang mga himalang gagawin ni Yahweh. Ano po ba yung himalang nangyari doon sa pagtawid ng mga Israelite sa ilog Jordan? Di po ba natuyo yun? Natuyo po yung ilog Jordan dahil sabi nga sinunod ng mga Israelites ang instruction ng Diyos kay Joshua. Nalinisin ang kanilang sarili, ang kanilang puso, ang kanilang isipan. Itutok lamang, itoon lamang
sa Diyos habang sila ay tumatawid. Nang sa ganon, sabi nga, malalaman nila, mararanasan nila yung miracle, yung himala na gagawin ng Diyos. Yung sabi nga, pagtuyo ng tubig Jordan, yung ilog Jordan. So napakahalaga po yun, yung sabi nga, yung kahandaan natin. Ang kahandaan natin. At ang number 3 po rito, crossing over needs confidence that God will lead the way. So, isa rin napakahalaga po niyan mga kapatid, na dapat malaman natin sabi nga, sa pag-crossover natin, kailangan nandun yung ating tiwala sa Diyos. Kailangan nandun yung confidence natin at lagi nating iniisip na kasama natin ang Diyos habang tayo ay naglilingkod sa Kanya. Ano man ang nangyayari sa ating paligid, alam natin na kasama natin ang Diyos at hindi tayo iiwan o ni pababayaan man sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Positibo man ito, negatibo man ito, but still ang Diyos is with us, ay laging nasa sa atin. Tandaan natin, God does not send us, He leads us. Hindi lang tayo ipinadala sa lugar na kung nasaan tayo ngayon. Subalit tayo ay nililid, pinapangunahan tayo ng Panginoon. Iba po yung hinayaan lang tayo na ipadala sa lugar na yan at after that wala nang ginawa. Wala nang ginawa ang Diyos sa ating buhay. Mas sabi nga, kapag tayo ay pinadala sa lugar na yan, saan mang lugar, para ihayag ang kabutihan ng Panginoon, nililid tayo ng ating Panginoon. Pinapangunahan niya tayo. Kaya anumang sitwasyon sa ating buhay, hindi tayo pinagkukulang ng Diyos. Lagi, sabi nga, on time ang Diyos sa kanyang provision. Sa lahat ng ating pangangailangan, laging on time ang ating Panginoon. But what we need only is to have confidence that God will lead the way. Kailangan nandun yung confidence natin lagi na ang Diyos ay naglilid para sa atin. Hindi tayo pagkukulangin, mga kapatid ng ating Panginoon. Joshua 4:24. He did this so that all the people of the earth might know that the hand of the Lord is powerful, and so that you might always fear the Lord your God. Sa ganitong paraan, kikilalanin ng lahat ng tao sa digdig ang kapangyarihan ni Yahweh. At pararangalan ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh habang panahon. Bakit po nagkaroon ng himala sa pagtawid ng mga Israelites sa ilog Jordan? Hindi lamang para iligtas ng Lord, para lamang safe silang makarating sa kabilang pangpang. Ang nais ng Diyos kaya siya gumawa ng himala para ipadama, ipakita sa tao na siya ang Diyos na makapangyarihan. Saan ka mang sitwasyon, kahirapan man ito sa buhay o testing man ito, hindi ka iiwanan ng Diyos, kumapit ka lamang sa Kanya. At lagi siyang naririyan para ikaw ay patnubayan. Ang nais lang ng Diyos, lagi siyang parangalan habang tayo ay nabubuhay. Habang panahon, lagi tayong, sabi nga ay, nagbibigay parangal sa ating Diyos. At ang panghuli, mga kapatid, crossing over needs disregarding of heavy baggage. Sa pagko-crossover natin sa kabilang ibayo, kailangan i-disregard natin yung mga bagay na hindi mahalaga o yung mga dala-dala natin na hindi mahalaga, hindi importante, na maaaring itong mga dala-dala natin ay siyang pang makakapagbigay kung bakit madidilid tayo sa ating pagko-crossover. So dapat tanggalin natin yun, i-disregard natin yung mga heavy baggage na yan. May sample po ako rito, nung ako po ay nagbabarko pa, at kami po ay galing Germany, pauwi na kami ng Pilipinas. Ang isa ko pong kasama ay nag-excess baggage po siya. Kasi nga, may allotted, sabi nga, weight lamang o timbang lamang po ang dapat mong ikarga sa eroplano. Pero dahil siya, sabi nga, mabigat yung kanyang karga, ay na-delayed po siya. Kasi kami po ay nandun na sa room, naghihintay na kami ng pagkatawag ng airport personnel para makapasok sa eroplano. Pero siya po doon ay pawis na pawis, nagkukumahog, hindi niya alam yung gagawin niya. Pinagbubuksan niya lahat yung kanyang mga gamit. At lahat ng mga baggage na sa tingin niya ay second priority na lang para sa kanya, inilagay niya sa basurahan. Iniwan niya po yon. So, dahil doon, na-delayed po siya, sabi nga ay nagkaroon siya ng kaunting problema.
Pero sabi nga, kung sinunod niya yung instruction doon sa tamang timbang na dapat niyang gagawin, maaring maayos ang kanyang pagpasok. Muntik na po siyang hindi nakasakay ng eroplano kasi hindi siya pinayagan ng airport officers. So, sa atin, ganun din po sa ating buhay Kristiyano, mga kapatid. Kung tayo'y naglilingkod sa Panginoon at mayroon pa rin mga disappointment sa ating buhay, go on lang tayo, mga kapatid. Ano man yung nakikita natin sa ating kapaligiran, may minsan may mga do and don'ts tayo nakikita, may mga negatibo, positibo. Hayaan natin, gawin lang natin kung ano yung pinapagawa ng Lord sa ating ministeryo. Dahil lahat naman tayo ay may binigyan ng Diyos ng kanya-kanyang ministeryo. Magaling ka sa music, magaling ka sa dance, yan ang binigay sa iyo ng Diyos. Magaling ka mag-share ng Word of God, magaling ka sa follow-up, magaling kang, sabi nga, ay ma-PR ka sa ibang tao. Tutukan mo yung mga ganung bagay dahil yan ang ibinigay sa iyo ng Panginoon. Para sa ganun, sabi nga ay masigit mong magampanan ang iyong responsibilidad sa ating Panginoon at sa kanyang pangalawang pagbabalik. I'm sure 100% na makakasama natin siya sa muling pagbabalik ng ating Panginoon. At sa Joshua chapter 3 verse 10, mga kapatid, ang sabi po roon sa Tagalog, dito ninyo malalaman na kasama ninyo ang Diyos na buhay. Pagdating ninyo roon, lilipulin niya ang mga Kananeo, ang mga Hitiyo, ang mga Hibita, ang mga Peresiyo, ang mga Gergesyo, ang mga Amoreo, at ang mga Jebusyo. Ito po yung mga seventh giant nation na kung saan walang ginawa itong mga tao na ito kundi pabagsakin, pasamain ang image ng kanilang kapwa. Kaya kung ikaw, sabi nga, maniniwala sa mga ito, hindi ka makakasunod sa nais ng Diyos sa iyong buhay. Kaya ano po ang ginawa ni Joshua? Before na sila po ay tumawid, dahil alam ni Joshua na maaari may instruction ang Diyos na sa pagtawid nila, mai-encounter nyo ang mga tao na yan. Na dapat yan, sila ang sumunod sa inyo, hindi sila ang magpapasunod sa iyo. Kaya ang ginawa ni Joshua, 3 days pa, kinondisyon niya muna ang kaisipan ng tao. Maaring nagbigay pa siya ng mga guidance seminar na ganito. Ino-orient niya muna. Dito tayo sama-sama. Maaring dito, may ilan dito, mga Amoreo, Jebusyo, o anuman. Pisobalit pagdating natin sa kabilang pangpang, masigit na marami sila roon. Kaya ngayon pa lang, i-condition nyo na ang inyong sarili. Kaya ngayon pa lang, yung mga heavy baggage ninyo, i-disregard niyo na yun. Tanggalin ninyo yun para sa pagdating natin doon, harapin natin sila, makikidigma tayo, makikibaka tayo sa kanila, sigurado matatalo natin sila dahil ang daladala natin ay mga positibong bagay. So ganun po, mga kapatid, ang pagsunod sa atin, sa sitwasyon natin sa pagsunod ay talagang sabi nga ay by faith na talaga. Sa panahong ito, patatagan na lang tayo, mga kapatid, sa pagsunod, sa paglilingkod sa ating Panginoon. Ang hindi sumunod sa paglilingkod sa Panginoon, siyang talo. Kung binigyan ka ng responsibility mo, do it. Kahit walang nakatingin, kahit wala si Bishop. Basta alam naman natin na ang ginagawa natin, alam ng Diyos lagi yan. At ang Diyos ang magre-reward para diyan sa mga bagay na yan. Kaya nga, mga kapatid, na tayo, bago tayo mag-crossover, be sure na sabi nga, alam natin yung mga bagay kung ano yung dapat nating gawin. So sa aking conclusion, yung sinasabi ko, 4 lamang. Una, sabi na, crossing over need clear direction from the Word of God. Crossing over needs the readiness to undergo suffering and loss serving the Lord. Crossing over needs confidence that God will lead the way. Crossing over needs disregarding of heavy baggage. Kapag ni-apply natin ito, mga kapatid, I'm sure, sigurado, pag nag-crossover tayo sa kabilang pangpang, saan man tayo pupunta, sabi nga sa paghayag natin sa ating Panginoon, nandoon yung katagumpayan ng ating buhay Kristiyano. Tayo manalangin. Panginoong Hesus, marami pong salamat sa gabi pong ito. Salamat po sa katuruan niyon, although na, Lord, ay hindi kahabaan, subalit, Lord,
Maaaring ito'y tumimo sa puso at isipan ng bawat isa at magamit, O God, sa pang-araw-araw na buhay Kristiyano. Salamat, O God, sa buhay ng aking mga kapatid na kung saan sila po ay nakikinig, nanood. O Lord, sa iyong programang ito, ang tinig ng pag-asa. Dalangin namin na patuloy mo pong patnubayan ang mga kapatid namin, O Lord. At bigyan niyo pa sila ng eagerness, O God, ng confidence, O God, hallelujah, sa kanilang pagsunod sa iyo. Salamat, O Lord. Huwag niyo silang pagkulangin. Bagkus, Lord, lahat ng kanilang petition, lahat ng kanilang, O Lord, hallelujah, panalangin ay mabigyan ng katugunan. Salamat po, O Lord. Thank you, Father. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Muli, mga kapatid, magandang gabi sa bawat isa. At ako po, si Pastor Jan Magluyan, muling nag-aanyaya sa inyo na makinig o manood ng ating programa, Ang Tinig ng Pag-asa, tuwing Tuesday, Thursday, 7:00 ng gabi. So, muli, God bless us all.